Okay, Team Garcia Creates. I'm here again. Sa mga new sa aming video, mga bago lang nanonood sa paki-like, para next time, makita nyo or mapanood ang mga bago namin mga video. Okay, so, eto, ang lulutuin ko naman ay clams. Yung clams na, ano lang, ang feeling na pakalagay na maliliwat na nasa hindi siya yung isang clams na yung mga malalaki. So, panoorin nyo ang ating bagong nila. Thank you. Ito tayo ng karibuyo. Ilocano, hindi ko alam ang Tagalog dito. Clam! Diba, chef? Ayan lang. Luya. Bawang. Kamatis. Yan, kapag nagurok na yung kamatis. So, yan guys, napanood mo na. Okay? So, ano ba ang sasabi niyo sa aking video? So, comment below and sana ay kung ano man ang suggestions niyo, okay lang para mabasa ko and ma-improve ko pa ang aking mga videos mga niluluto. So, kanya-kanya namang style yon. So, nasa inyo po kung i-try nyo, gayahin or whatever. So, ayan lang. Gusto ko lang i-share kung ano man ang nalalaman. At syempre, gusto ko rin ma-experience yung ibang mga food na
na alam kong gusto kong kainin. At syempre, kailangan mo rin ng pansarili mong panlasa. Okay, so don't forget to subscribe on our channel, hit the bell button para ma-notify kayo sa aming mga bagong video, and share and like. Okay, bye, thank you.